May gawa tayong welding inverter ngayon sa workbench natin, ano. Bagong-bago pa yung unit. Yan, brand, rim, model MiG-400B. Ito yung board nya. Yan yung control board natin. Ito yung main board natin. Ang problema ni customer dito is ayaw lumabas ng output. Kaya napapansin nyo, nakalagay na tayo ng oscilloscope test probe dyan. Tapos tinanggal din natin yung heatsink para may access tayo dito sa IGBT na yan. At ito naman yung control board. Ito lang kasi yung IC na wala pang masyadong available sa market, ano. Lalo na yung power supply nito, yan, wala pa pong available sa market niyan. Kaya pag nasira, medyo pahirapan talaga. Pero kung wala kayong mahanap, pwedeng i-convert yan. Pero matibay naman yan eh. Hindi naman basta-basta bumibigay yan. Ito din, wala pang masyadong yung microcontroller. Ito yung microcontroller. Tapos ito yung IC LED display. Nagko-control dyan, pati yung mga ilaw dito. Yan lang yung ito lang yung buong laman ni rim MiG-400. MiG-400 ang nakalagay. Tapos yung output, dalawang diode lang na 70 ampere. Mostly naglalaro sa 70 ampere. So dalawa, bali nasa 140 lang. So pwede nang i-max ng siguro mga 180 to 200 ampere. Pero malayo sa 400 amperes to. Tapos testing ko lang dito kung magkakaroon ba tayo ng signal mula sa microcontroller. Pagka wala, baka may tama yung microcontroller dito. Ito kasi yung kalimitan na nasisira sa model na to, yung microcontroller na yan. Bali, on ko yung welding. Nakahanda na yung oscilloscope natin. So tingnan na lang natin. Yan, on natin. Yan, gumana. Tapos wala tayong signal. Yan yung masaklap. Kaya ayaw gumana ng welding na to. Wala talagang signal, oh. So try ko muna hanapin yung sira dito sa microcontroller. At saka ko na sa inyo mamaya ko na lang sasabihin kung pag nakita natin yung problema rito. Check ko muna yung microcontroller dyan. Ito hindi masyado kasi controller lang ng display to. Ito yung pinaka microcontroller niya. Tapos ito walang connection tong gitna. Makita ko sa sa diagram natin yan. Walang connection yan. Walang connection yung tatlo na yan. So dami lang yan. Bali yan yung diagram ni MiG rim 400. Bali ngayon testing tayo, ang nagpalitan tayo ng regulator dito na supply dito sa IC na to kasi masyadong umiinit yung pyesa na yan, kaya abnormal yung nilalabas dito. Tapos tingnan natin yung waveform kung magkakaroon na ba ng signal. On natin ulit. Ayun, gumana na. Tapos yun, gumana na yung ng signal natin. So yan lang ang naging problema. Yan, ito yung pinalitan natin. Yan. Tapos ito yung parts natin dito.
So, balik ko na lang ito yung dalawang IGBT niya, tinanggal ko, baka sa pagtetest natin madamay pa. Mas maigi na nang tinanggal ko muna yan para safety tayo. Balik gagawin na lang dito is balik yung pyesa na yan, tapos testing natin. Testing din natin i-welding kung makaka-welding na ba. Yan lang naman yung signal ang hinahanap ko Ayos naman yung signal, okay naman. Ang kagandahan lang sa microcontroller kasi maganda yung signal lang, hindi lang maganda pag nasira si microcontroller kasi walang masyadong available sa market ngayon. Bali ngayon, try nating i-welding si RIM MiG 400. On natin yung welding. O ayan, nakaset tayo ng flux 1.0. Tapos nakaset tayo ng 20 at saka 14. Yan, 20. Bali, test ulit tayo. Yan pa rin yung settings natin. Yan. Taasan natin yung current. Masyadong mataas na yung okay na. So sa MMA naman tayo mag-testing. Bali, lipat natin sa MMA. Yan. Set tayo ng 130 ampere. Ayan, okay na. Balik lang tayo sa loob. Ulit, nandito tayo sa loob, tapos na natin matesting si RIM MiG 400B. So okay naman. Ang kadalas lang na nasisira nito pagka ginamitan nyo talaga ng MMA. Medyo mahirap siyang, although yung niya okay naman, pero yung tawag dito, yung mainboard niya talagang medyo nahihirapan pag gumamit kayo ng MMA. So, mas mahiging gamitin nyo yung MiG kasi maliit lang naman yung wire dito Ayun na lang, maraming salamat ulit sa panonood. So, kita-kita ulit tayo sa susunod. So, hanggang sa muli, maraming salamat.